Hi guys! Ako nga pala ulit ang inyong Tita Trish. So kung kakanood nyo lang ng vlog ni Mang Jose, ang aming friend na vlogger din. By the way, ang real name ko kasi talaga Teresa, pero yung nickname ko nga is Trish. So wag na po kayong ma-confuse. So yun no, na-discuss na namin doon sa vlog niya. Actually, episode 2 ako doon, Pathway to New Zealand. So, nag-student ako guys. Bale, mahabang research tsaka matindi-tinding pagdesisyon yung ginawa namin noon. So, just a bit of background saan kami galing ni Tita April. Parehas kaming OFW sa Singapore for almost 8 years. And mga around 2015, 2016 siguro, nauso or parang nag-trend yung pagpunta sa New Zealand. So, meron akong office mate that time na nauna na doon. So, shout out sa inyo mga taga Bitin, Auckland. Kung nanonood man kayo, yung inspirasyon ko noon kung bakit ako nandito sa New Zealand ngayon. So, yun yung mga engineers namin dati sa dati kong work sa Singapore. So, yun, nung isa-isa na silang nawawala that time, nung mga office mates ko, parang ano bang meron? Ba't sila nakakarating doon? Bakit nila kailangang lumipat doon? So, research, ano bang meron? So, what's the best way para mapunta doon? Luckily, yung brother-in-law ko, which is yung kuya ni April, ay nandito na, nauna na sila dito, nag-migrate din sila, and nagkaroon ng parang opportunity na magbakasyon kami ni April noong 2016 sa New Zealand. Tapos, we decided nga to get married. Parang nilook forward na namin na dito kami soon, pero hindi pa namin alam yung pathway. So, fast forward 2016 nga, after our vacation and yung wedding namin, sabi ko kay April, alam mo yung feeling na parang yung sa love, yung umapak tayo sa New Zealand na love at first sight. Yung parang pag-apak mo ng New Zealand, yung feeling mo na, oh my God, para dito talaga ako eh. Why not let's do whatever we can to get here? Total, nandito naman na yung ilan sa mga kakilala ko. Maybe yung pathway nila or the way they got here, pwede rin sa akin. So, yun nga, parang nagkaroon kami ng parang inuman session ng mga office mates ko na naiwan pa sa Singapore that time. And binigyan nila kami ng tips. Kung maalala ko, parang may kodigo pa nga yun kung ano yung pinagdaanan nila, ano yung mga questions na tinanong sa kanila that time. Kasi ang alam ko, may interview. So, binasa namin yung questionnaires, tapos nag-brainstorming kami ng mga kaibigan ko. At ang nakakatawa pa nun, yung mismong pinagbigyan ng papel, hindi pa siya malis ng Singapore. Happy pa siya doon. Tapos yung kami na mga sumabit lang, at nakibasa lang dun sa papel na yun, kami ngayon yung nandito. Kami nung ate ko sa Auckland, yung one of our very close friends, kami pa yung nandito ngayon. Kumbaga nakibasa lang kami dun sa listahan na ginawa nila, tas kami ngayon yung nandito. So guys, kailangan na natin ng kape. Serious mode na tayo ngayon. So ano nga ba yung una namin ginawa para makarating kami dito? Or ako as a student visa? So, siguro ang unang-una namin ginawa is mag-research talaga. So, habang nagre-research, may kasama ring pag-uusap, pag-meeting, pag-brainstorming. Bakit? So, sabi ko nga kanina, nauna na yung mga office mates ko dito. They come from Singapore too, but they were on a different pathway. So, kailangan naming mag-decide kung ano yung gagawin namin that time. So, research. Bakit ako nakapag-decide na ako yung mag-aaral and all that? So, the reason why is, yung course na kinuha ko nung college, Electronics Engineering. Nagpa-assess kami ni April no. Nagpa-assess ako sa PAR. Kung ano man yung PAR, link down below. And ito yung description niya. Basahin nyo kung bakit
importante ang PAR. So, nung nag-PAR ako that time, level 4 lang yung binigay na course na degree sa akin. Or yung parang tinatawag nila nung level of qualification. So, nakaka-disappoint kasi level 4 lang siya and we need to be at least level 7 para ma-resident. Or para magka-skilled migrant category, SMC. Since level 4 lang ako noon, nakapag-decide kami na sige ako na lang ngayon mag-aral kasi ngayon partner ko naman, si Tita April, nurse siya. And pag siya yung mag-aaral, since hindi niya na-practice yung nursing, magto 2 years pa siyang aral. Which is napakamagastos. So yun nga, ang ending, after brainstorming, after deciding and talking 100 times, ako na yung mag-aaral. Ang lungkot kasi feeling ko that time ang tali-talino ko na hindi ko na kailangan mag-aral pa. Bakit? Ang dami ko naman ng experience. Pero, yun nga, ang ending, ako pa rin ang nag-aral. Okay guys, step number 2. Welcome sa gaming room. Step, office room pala ni Tita Trish. So, dahil nga nag-COVID, anyways, we have to set up a gaming office room. So, step number 2 tayo, no? Requirements. Dahil na-accept na si Tita Trish sa Wellington Institute of Technology or WellTech in short, ano nga ba yung mga requirements na kailangan namin i-submit? So, para ka rin na naman ang nag-e-enroll sa college. So, going back sa pag-e-enroll, so, submit your CV, your certifications and diploma, sinabmit namin lahat yun. Once accepted, nag-email back sila na kailangan na namin mag-IELTS. So, nag-IELTS na si Tita Trish. I-confirm na lang namin mamaya sa link kung ano nga yung requirements namin sa IELTS nun. Pero kung hindi ako nagkakamali, no score lower than 7. So, imagine guys, writing, reading, listening, and speaking. Kailangan no band lower than 7 ang score mo. So, kailangan ng matindi-tinding pag-aaral. May mga master classes kaming mga inatinan nun para makatulong bago mag-exam. So, awa ng Diyos, naka-7 naman po si Tita. So, sinabmit namin sa school yon. Ngayon, eto na yung pinakamabigat na requirements, guys. Ang pera. Pera. We're talking about millions of money. And, nung una, nakakatakot kasi kung iisipin mo, ₱1,000,000 ang gagastusin nyo doon para makapagbayad. Is it really worth it? Pero that time, sabi ko nga sa inyo, noong 2016, nung nakarating kami dito sa New Zealand, gustong-gusto talaga namin. So, ang pinakamasaya nun is, dalawa talaga kami ni Tita April nagtutulungan para makaipon, para mabuno lahat ng kailangan. It's like, sabi ko nga, lifetime savings namin yung nagamit namin para sa tuition fee ko that time Pero, sige, laban. Kumbaga, tataya ka sa loto, pero yung pusta mo lahat. At hindi mo alam kung kailan babalik. Actually, hindi pa bumabalik. So, yun nga. Pagka-submit namin ng requirements, dediretso mo na yun sa step number 3. Mag-a-apply ka na ng visa. Okay guys, going back nga pala sa medical, no? Part pa rin to ng requirements. So, kanina, yung 3 binayaran mo, may isa pa, medical. So, kailangan mong ipasa yung medical mo. Although that time, since sa student visa, ang requirements lang ay x-ray and general check-up. We decided to get a full medical kasi we are planning to stay in New Zealand for a longer period of time. So, kumasos yata kami ng parang mga 300 Singapore dollars. Mga around kulang-kulang 12,000 pesos for full medical. And sinubmit din namin yun sa school at sa agency para makumpleto na. Ngayon, nung dumating na yung visa ko, kailangan naman din namin apply ng visa si Tita April. Kasi, since level 8 yung nakuha kong course, yung nakuha kong program, post-study in information technology, pwede kong isama yung partner ko. So, if you have a wife or kids or husband, pwede nyo silang isama.
Pero that doesn't necessarily mean na pwede nyo silang isama, ay isama nyo agad. Isipin nyo pa rin yung gastos. Hahaba lalo tong proseso na ginagawa natin kung may kasama kayong anak at family. Hindi sinasabi ko huwag nyo silang isama. Again, pag-isipan yung mabuti kung isasama nyo yung family nyo. So that time, kung bakit kailangan kasama si Tita April as my partner, kasi meron kami sinusuportahang pamilya. Hindi hihinto yung expenses namin sa Pilipinas. Hindi ko kakayanin na ako lang mag-isa doon at siya magtatrabaho mag-isa. So, we're in this together. Dalawa kami maghihirap, magsasuffer. And yun nga, pagkakuha ng visa ni Tita April, we filed our resignation sa work namin sa Singapore. Nag-prepare na kami ng mga dapat gawin. So, going back sa step number 1 tayo, guys. Research na naman on how we can get there properly. So, isipin nyo, iniwan namin yung buhay namin sa Singapore for 8 long years. Isipin nyo kung gaano karami yung kailangan namin i-empake at mga kaibigan na kailangan pagpaalamanan. And, yun nga, after makompleto namin lahat, masettle namin lahat yung student visa ko, yung partnership visa ni Tita April with open work visa. She can work full-time on any jobs, kahit ano, kasi open work visa. Nakatali lang siya sa visa ko, which means kung 1 year yung visa ko, kung 6 months lang yung visa ko, kung 12 months yung visa ko, same ng magiging visa ni Tita April. Yun yung partnership open work visa as a student. So, marami ring iba't ibang klase yun, guys. Gaya nga nasabi ni Mang Jose, sa Mang Jose's vlog, yung may wife din siya, may family sila, pwede nila isama yung family nila. Abangan nyo yung mga susunod pa niyang series, part 3 and 4, mga friends din namin yun, kung paano sila nakapunta sa New Zealand on a different pathway. So isipin nyo, hindi lang student ang pathway, magastos ang student. Pag-isipan nyo maraming beses kung kaya nyo talaga. And besides, at the moment, sarado pa ang border. So, might as well use this time para mag-research. Student pathway nga ba yung bagay sa akin? Do I have friends or kakilala na pwedeng tumulong sa akin pagdating ko dito? Kasi kung wala, that's not a problem. Pero it's an advantage na may mga kaibigan kayong tutulong sa inyo pagdating dito. So, that's it for today's vlog, guys. Yung susunod naming episode, ikikwento namin sa inyo kung paano ako nakahanap ng work while I'm on a student visa. And gaano nga ba kahirap maghanap ng trabaho. And after that, bibigyan ko rin kayo ng ilang tips kung paano maghanap ng trabaho when you get here in New Zealand. Not just a student visa, after your studies, typical job application tips na ginawa ko kung paano ako nakahanap ng work. So yun nga, guys. Kung hindi nyo pa napapanood yung vlog namin nung interview sa akin ni Mang Jose, click the link below para meron kayong idea why did I create this vlog. Hi guys, it's me, your Tita Trish. And it's me, Tita April. Thanks for watching our vlog. But before we end this video, we'd like to do some shout outs. Hi to my cousins in Dumaguete, Manang Joy, Manong Jay, and the kids, Yeshua, Abba, and Sophie. And to my friend from way back, RRJ Days pa. Hi Eden Dorano, I know you are away from the Philippines too. Ingat ka lagi. And I'd like to shout out to my friends, Ashley Jandagi, Lillian Vargas, Marin Lagmay, and of course, one of my cousins, Marcus Mids. So that's it. See you on our next vlog. Bye! Bye!